Dito na kami guys. Happy birthday to me! Jo, Pepin pala. Thank you very much. Salamat sa libreng ice cream at pizza. Nuts. Ayun, ante, baba mo. Walang hawakan ni ante. May ano din pala sila dito. Wala, kasarap yung tubig, oh! TJ! Ay po! Welcome to Biggie's Resort. Si Papa pala hindi nakasama. At wala raw tao sa bahay. Maliit to dati, di ba guys? Sabi niya kahapon magsama siya. Ngayon nagbago na naman ang Maliit to isip. dati. Hindi ang ganda natin yung bato dyan. Di ba bato to dati lang? Hindi no? Hindi. Kalaki yun. Yung pala sir. Magpantay na sa Antiligaya. Ha? Magpantay ka na. Siya yan. Birthday, tita. Ta-ta-ta-ta. Say tita. Tita. Ta-ta-ta-ta-ta. Napalaban si Kuya Billy magbutor ha. Yan. Change outfit ka na. Dali, ligo ka na. Yan, meron tayong buko pandan dito. Kanin. Sisig na, ewan ko, hatulan na lang nila. Ayan, libre ng Tiligaya. Pizza. Ito. So, yung ice cream natin, ante. Ha? Yung ice cream natin. Lauwo. Yung ice cream? Mga bata kami na po. Baka hindi ka dito. Ayan, meron tayong, pansit, lumpia. Ay, sige. Ice cream kanina. Nakita ko yung kamay. Bit mo yata, Jess. Yes, mag-iyaw tayo ng, bangus. Yun lang. Ha? Ay, di ba kayo nag... Ay, Ma'am, yung lang yung 101. 101 pa. So, ito. Dito po lang sa baba yan. Doon nyo na ilagay yung kwan nyo kaya, bag. Nakasaksak po yung susi. Yung card. Pag tinanggal niyo po yung mamamatay. Ah, sige po. Mahulog kayo dyan, ha? Yan, may din sila dito, guys. May kayak, pero yun, nirerentahan. Ito yung pang bata. Ito naman yung pang matanda. Sarap maligo. Tamang-tama at mainit ang panahon. I-tour mo kami dyan, Nes. Ano yan? Shower room. Babae lang natin. Grabe, wrong timing tong pigsa ko, guys. Sobrang sakit. Dalawa pa naman
Yan. Aroy, enjoy si Popot. Nakakita ng tubig. Yan. Swimming ka? Swimming si Popot. Gela ka. La. Gati-gati mo pa siya ang tubig. Hala. Gusto niya na. Maglagay pa ng langis. Lagay pa ng langis later. Dala. Baka mag-uwi. Patayin nyo Hindi mo pinatay. Diyan muna kayo sa mababaw. Yan, birthday din ni Balong. Advance happy birthday. Wala na yung bato. Pinagdan na. Kain muna kayo at alas 12 na. Yan, punta tayo sa ating room. Tignan natin yung family room. Kung kasya ba tayo. Pero yung iba naman guys, uuwi yan sila Kuya Dan kay may manata. Wow! Weather ko. Wow! Makatulog na tayo ng may aircon. Maayos siya. Saan kaya matulog yan? Ay, meron pa palang ganito, oo. Yan, ito ang ating room. Actually, mura na kasi 6,000. Wala ka na ring entrance fee. Ito na yun. Lahat na. Tapos ito na yung room mo sa 6,000. Mag-outfit ka na, yang. Wow! Ay, ganda-ganda naman ng Popot namin. Gusto mo dito? May aircon? Makatulog. Makatulog na ng maayos si Bebe. Tuwang-tuwa ang Bebe namin. Yay! Makatulog na ako ng maayos. Lap. Ganito sana yung kwarto natin na. Ito bet ko talaga to Simula pa nung unang punta natin. Gustong-gusto ko talaga yan. Uwi mo isa. Amani ko kada rin. Mag-outfit na Take ito. out natin. Wow! Abo naman. Ang ganda-ganda ng aming Bebe. Nalipin ka lang. Parang mas maluwang tong isa na to na. Kadagagabuhan dagdama. Ano tayo, Pen? Ano, magtaig ng ganyan. Ang ganda dito. Linis kasi. Kopi na niya pa. Wow. Okay. Nanonondo ka dyan. Sige, mabasag mo yan. Kabasag ka, sige. Ito, kita. Panghawa. Aba. May Sabina. Ganda. Ganda. Kiss mo si Tita, kiss. Kiss. Happy birthday, Tita. Kiss, ganun. Wow! Wow, sana Mainit sa labas all. Pangis ang mga lola. Yan, doon ka nga. Yan. Yan, doon. Ano yun? Apa. Ayan yata yung pinangpirtumante Wala kang bagong outfit? Wala. Nako. Ayan, mag-ihaw rin tayo ng bangus. Tsaka parang nga ang kukumbat.
Kainit pa maligo. Mamayang gabi ako. Baka mag-itim tayo ng sobra-sobra. Maitim na nga. Oh, wow! Wow naman! Wow naman ang papat na yan! Ay, nag-enjoy ang baby. Sis. Oh, dulas. Magtakbo ka rin kasi alam yung tiles yan eh. Nalugo na. Aba, nakasalbabida. Bilin na. Tsura. Picturean ko nga si Popo. Maluwag nung ano yan. Bilin na kayo dito. Ano yan, dalong. Kamalikot. Ito na, tatapin ha. Tatapin. Tatapin. Yan. Ay! Huwag ka magganyan eh! Yang. Kayang. Kamalikot. Yan. Say hi. Ay, Diyos ko po, ama. Ay! Tanggalin mo na. Gusto niya magbabae ata eh. Hala, dito ka ba? Baka. Buti hindi malamig yung tubig. Wow! Mainit kasi yung tubig eh. Yan. Tingin dito, dali. Hindi dito. Ikaw talaga ang may birthday eh. Ikaw ang may paputoshoot eh. Wait lang, babe. Salay naman. Yan. Dito kaya sa kabila dapat. Ano ba? Itayo mo dyan naman kami. Yan. Tingin, yan. Sisi. Yan. Peekaboo. Patawanin niyo dali. Yung. Kalbabida. Ay, nagtumba. Parang ganda. Ito pisaw ating babanay. Nasa ihit. Ating baba. Wala, gusto niya na. Diyan na sa timbo. Ating baba na bang kandang? May multa? Ha? Paano mo palaman mo? Laman din dali ka pala. Ayoko. Ikaw na ko. Yan ang siya may sili, silindrin. Wala ko ano yun. Tara mo, sakay na natin sa sakyan. Guys, magtingin daw ng outfit si Auntie Paseng kay may tinda rin sila dito eh. Natry mo na mag Kasi nagamit niya na daw yung suot niya, nagamit niya na sa puerto, kailangan panibago ulit. May mga salbabida din dito. Open! Asan yung mga rash guard? Ayun yata oh. Nagadookay. Yung makapanap ko ng hidak ko, lalong. Pag-isama ito. Kanya na lang po kasi naka eh. Saan yung mga rash guard nyo na Yan po. Yan. Pwede na yan mag-ansa na. Ay, gusto mo na eh? Ano pang bata man to? Oh, ito. Atoy na eh. Atoy, te kay ayon ng tipasay. Dato yung sala-sala na eh. Ay, ito. Di ba ganito yung sa inyo? Kulay pink lang, di ba tita? Hindi. Uli!
Nakita lang kay Marcel. Patangon. Ayan, auntie, oh. Tiger. Ayo, bagay sa... Wow, sabi ko kay Uncle Marcel. Mamayang gabi. Ayan, Gio, may palda. Ka-cute. Bakit nga kaso walang ganito? Wala. Bagay yan sa'yo. Yan, Mamayang gabi mo isuot. Pwede rin ngayon. Tayo-tayo lang man. Yan. Mag-cycling ka lang. Magkano yung ganito, te? Ayan na, nagkasubo na. Oh, mura nga lang eh. Tararara. Tararara. Ay, bagay din yan sa inyo. Ayan, auntie, oh. Kulang ang panty niyan. Ay, wala siyang panty sa loob. Mag-cycling ka na lang eh. Kunyan pa. Kunyan yan, bra. Ngayon ba? Tagyan ko ata ng pinto, ah. Hindi siya magkulong. Napayat ka. Ano, ang daklingay. Ay, layaman ang sama. Kalaki. Pang matabayan, auntie. Nakabis na, nilamig na. Magtingin ka doon, Teo. May mga damit na si, mga dress. Doon. Eroy. Nakabis na. Hindi na maliligo. Tapos na ang swimming. Tuwang-tuwa din maligo. Ano sa dagat ayaw niya? Kaya nga. Ito ang the best. Talong. Nabisin bata ko. Sarap to guys. Pang ano? Pangulam. Pangulam. Ang pahilo yan. Ang malbabida pang bakal. Ano? Sarap ng mangga. Ihalo yung mga paniyang yan dyan sa bagbuo. Sarap pa rin tao. Ayan pa rin ang pag-agawan. Talaga. Ito kayong talong. Ginaliwa pa lang ginapag-agawan na. Talaga eh. Wala na, kwarta na eh. Sige. Punta na sa swimming pool. Ala. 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 Sige yan yan. Lakad. Hala. Hala. Tuwang-tuwa. Hala. Sige nga. Ira na. Yan, upo na kayo. Damit. Happy birthday. Happy birthday, Camerga and Balon. From KTNL. Thank you so much. Hi guys. Happy birthday, Long. Advance. Happy birthday din Tita Faye. Back to you, Kamay. Yan, birthday din ni Balong sa 23. Ako 20. Negro kang ka. Sa akin, Marcel. Ang dito ka, Uncle Marcel. Dito ka, Marcel. Kalapit na agad sa kanan eh. Ayan, dito yung kanan sa Okay, let us pray pa. Na, lang tayo. Ama namin Diyos, salamat po na napakarami tayo sa pamamalagi po ng aming mga hiram na buhay at lakas. Maging ng aming karapatan na minsan pinagkatiwala mo sa iyong mga anak. Itipon kami yung mga hinirap para po pasalamatan ang banal ng pangalan. Maawa ka po sa pagkakataon ito, Ama. Pakibasbasan mo po ang lingkod mong sumapit sa kanyang kaarawan. Maawa ka, pagkulong pa ang malusog na pangangatawan, mahabang buhay, maging manatili sa banal na tungkulin, kapaglingkod po sa iyong banal na pangalan. Pagpalain mo siya sa araw-araw, naman ang kanyang ginagawa dakilang Ama. Ikaw na ba po sanang bahalang magkaloob ng mga pangangailangan upang payapa pong nakapaglilingkod sa iyo. Pakibasbasan mo po ang mga pagkain ito. Nawa po magsilbing lakas ng aming mga katawan. Magamit naming patuloy sa aming ginagawang mga paglilingkod sa iyo. Patawad po sa aming mga pagkukulang. Binasbasan mo po ang anak mong sumapit sa kanyang kaarawan. Hinihiling po namin ang lahat ng ito, Ama, sa pangalan po ni Jesus na amin pong tagapagligtas. Amen. Doon ka kayo dito, magtabi ka doon. Ang lighter. Oh.
O, kanta na. Kanta nyo rin daw kami ni Happy Madam. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, patay na. Thank you. Bigay ka sa Oh. Cape and Ayan. Welcome. Kain na na. Gutom na. Tabi ang cake. Sabi ang cake at mamaya ang kainan. Ikaw, nananalangin, iyak ka ng iyak. Ha? Papa na daw kasi Sabi niya siguro, pati pa sila kakain. Papa. Ay, no. Makusok mata. ka na. Papa na daw, papa. Oh. Ang papa. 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 Sana kasi doon yun, no? Nahuli ang pizza ni Tita Peng, kaya ang hani ngayon, no? Dalawa din meron na. Tayo nyo muna. Ay, dyan na kayo mag-pizza mo nyo. Kain muna kami. Hindi ka masama ulit. Sa aking anak ko. Oo, mag-ikot dito yung may gustong bangka. Hindi naman talaga ginubugong. Kagulo na. Sa mangga pa rin ang sabi ko na. Uy. Kamay na. Oh, anak ka ng kuha mo doon ganda buha. Magkuha ka lang dito kung anong gusto mo dito. Rapid. Akin na itong balapit nito. May ticket ko. Kain po. Kain tayo mga ka-dragon. Tinisting namin magkain sa malayo kung mainit. Sarap naman ng pagkain. Si Johan, kain. Ito? Ayan, naligo na rin si Auntie Pasing. Tsaka si Uncle Marcing. Aba, kasweet naman ang couple. Sarap? Sarap maligo. Di ba lang Uncle naligo ka? Araw, nagpintas. Nagpudot. Ay, kaapad mo nga rin. Eh, kung mapudot. Kasi matan natin nga dito pa ano. Mabaltog kayo. Ay! Wala dyan ka pa. Wala ka rin ka tayo na ito. Ito nga. Meron doon na ba ito? Meron tayo? Oo. Laba po. Oo na. Ito sa batin. Patay kaya, madi kaya agdigas. Damdama pa. Napudat. Maya pa kami.
Hindi mo ipahiga daw. Ano kasama? na sa Teligaya. Na, Kasi sinite talaga. Palis ang tulog. Napakaas ka nung kami na kuya Dan. Ayun yung suot niya nung nagperto eh. Ne, atakom ne. naglagal daw. Yung sa labi mo. Kabila. Ano masasabi mo, Len? Sexy si nanay? Kailangan muna tayo bago maglutaw. Biglang matuya ang sisito. Mag-urong yung tubig yan, Teligaya eh. Ay, alam ko na, kaya maligo yan ngayon. Mamaya hindi na yung maligo. Teligaya, ganun yan? Hindi ka na maligo mamaya? Hindi ko may dalawang damit pa ako. Taray, dalawang damit. Tara, Ay, dalawang damit. Wala yatang tulugan to, ante ah. Parang walang tulugan. Kaya ayusin ko kasi. Santi pa sing bawa sa kami kalat magkalayo kayo. Kasta mo na yun. Magandang magtingan natin so ay din magklatid na. Oo. Okay na yan. Yan, oh. Ikaw na hindi. Para maglaki yung ano. Hindi mo pang bata lang yun. Tawas yun ka. Pwede na kay Eunice yung suot mo eh. Kala mo naman nakasunod yung Hindi mo palang ipamana kay ano, Eunice. Naiwan din lapta. Yun. Hindi doon niya. Yan yung sobrang yan. Palit tayo yung bahay. Yung rash guard. Ay, may namin doon ng sambra. Hindi pa nakakaligo guys. Naka-change outfit na naman ang tita nyo. Ha? Sarap dito. Tulong! Tulong! Oy, talon! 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 Woo! Woo! Talon! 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 Lubog ako dito, antay. Oh my God! Sarap! Woo! Sarap dito. Ay, masarap tumabi ang gabi, hindi malamig. Sisid na tayo, ante, patagalan. Ante, dito kayo. Sisid tayo, patagalan tayo. Galing mo. Dali. Patagalan tayo magsisid ah. Hawakan? Ay doon, ay magkamay. Ba't kasi magkapit ka pa? Sama. Wala, ganito pa eh. Kabilag pa mo. Ganyan? Tuwek kita, malimita. Dali, magtingkayag ka lang. Okay, 1, 2, 3, go. Kumpawa mo. Sige na una. Ako? Saan Teligaya? Kumpawa mo. Wala man na. Yo. Nainom na siguro ni Papa. Baka nilinis nilang ganun kanina. Pwede mo man ipaano yun, patanggal. Kapag may mga daon dito. May gipang salok man sila. Mga bulak lang. Si Gigi mamayang gabi pa daw maligo. Nagagaling niya. Hi guys. Ano? Halagi ni. Huwag na nanay, huwag nurangan. Labasa ng tubig, nagasupan. At saka labasa. Alis ka na. Ako kay Yanis na. Malalim nila. Mas pabor sa amin to, okay? Ha? Hindi kami marunong maglaway ay ayaw na. Gate, ano lang yaon yung kay Miss May? Gate lang ang pagitan. May gate lang na ganyan. Tulak mo lang, lipat ka sa Oo. Yun ba yung tipa? Nagalo magay?
Yung kabila pang bata, mababaw din. Yung Tapos yung sa matanda, ilalim. nilagyan lang nila ng gate na ganyan, oh, na stainless. Ang gabi. Init, mamayang gabi ang ano dito. Uy, uy. Lamig-lamig na rin ito mamaya. Ito nga, oy, bang ano dito kaysa doon, no? Ang nalilimunan na. Ate nga nakadalon. Ate nga nakadalon sila. Kaya nang pagpabutusan. Ano? Tipot! Tipot ka! Pareho pala tayo nakulay ng pante. Ito may video pala siya. Sabi ko, pareho pala tayo ng kulay ng pante. Video pala. Kasi masulsok ka ba nga dyan? Maganda yung tubig niya dati. Maglabas ba nga yung paliwa? Ako hindi. Pupunta ka sa kabila. Tingnan natin kasi, oh. Oo! Sabi mo ba lang marunong maglangoy? Marunong. Ako hindi marunong, pero ano nga ako hindi? Paano ba ka kasi? Ganyan ako. Ako at wala nang saka mo ba? Ay, lumunod ka ba? Tuloy ko yung kuya mo. Galubog man kasi ako. Kahit ako. Ganyan, oh. Uray, lumid ka. Dali. No, promise, hindi kita ilubog. Ano yun, ay? Mamatay man ako. Punta tayo doon. Mababaw na doon. Mababaw na doon. Ako nga din ako gating dito. Kaya kayo ha? Hindi kasi siya maniwala sa akin. Kala niya kasi ilupunta ako magkadaan. Promise. Dali na. Jay. Ikaw po, dali po. Si Pachay, malalim dyan sa gitna dyan. Malalim dyan. Pachay, malalim dyan. Sa gitna. Dyan sa gitna. Pantay-pantay. May sakit mo dyan magtapaw yung luda. Kaya nga ako din. Hindi ako mga mag-uwi. Kuya, kuya, kuya.